Yun no. What's up mga kadinskis? So, nandito tayo ngayon sa labas. Meron tayong lalakarin. May pupuntahan tayo. Secret. Yahoo! So, ang init sa labas sobra. Dadaan na rin tayo sa grocery. Wow! So, mamaya na mga kadinskis. Punta tayong may pupuntahan tayo na secret. Tsaka pupunta tayo ng groceries. Tara na mga kadinskis. Let's go! Yun no. So tara na mga kadunskis. Nandito na tayo sa Otim. Bilisan lang. Yan. Nabilisan lang na bilig. Bawal magtagal. Let's go. Okay? Alhamdulillah. That is good. So, tingnan tayo mga kadunskis. Ayos. Okay. So, ikot-ikot na tayo. Kadunskis, ang daming promotion ngayon. Naka-promo ngayon. Ito, mga bigas, Egyptian rice, naka-promo. 24, natin 25 na lang. So, hindi yung nakamas natin. Kanigid sale din mga kadunskis. Mga tuna naka-sale sila. So, maraming sale ngayon mga kadunskis.
halaman. Mga sabon mga kadugis. Ito, Persil. Dating 96, kalahati na lang, 49 na lang mga kadugis. Talagang mura. Ito rin kung gusto nyo try. Ito pang abaya. So ito tayo sa sabon section. Ito mga kadulskis promotion nila. Downy dating 29 at ngayon 20 na lang. Comfort dating 31 ngayon 20 na lang. So alam ko hanggang Wednesday po ito mga kadulskis, hindi ako nagkakamali. So mga mura dito, puro 50% off sila ngayon mga kadulskis. Ito naubos na mga kadulskis, malakas. Kung gusto nyo naman ng pangmalakasan, pwedeng padala sa Pinas. Ito promotion dating 99, 98, 70, ngayon 65, 95 na lang. Ilang kilos na to? 25 kilos. Wow! Ayos na to mga kadulskis. Mamaya ulit. So halos lahat naka 50% discount sila mga kadulskis. Mga pa dishwashing, mga pa scrub. Ito importante rin, disinfectant. O dating ito, hindi maliit lang ang discount pala nito mga kadulskis. Ito malaki, Dunk 70.95 ngayon 25. Ito Clorox 25. So ano pa yung nakatay nyo mga kadulskis? Relax lang, wala namang importante. Huwag mo nang lumabas. Yan mga kadulskis. Mamaya na. Ito ang favorite ng mga bata at ng aking asawa, pizzeria. Sigurado to. Ay, 95 na lang, dating 630 oh. Mga lace. Masarap bumili mga kadulskis dahil pwedeng pang uwi na yan. Tingin tayo, ang dami. Lahat ng pizzeria nakasilo. Kasi yung Pringles yung favorite ni Sis. Lace. Ayan, mga kadulskis. Nakasale sila. Siyempre ito, ating mga lotion 50% mga kadulskis. Wow! Dating 23 ngayon ay 13, naging 9 na lang. So murang mura to mga kadulskis oh. Panalugong. So maganda sana bumili ito oh. Para kay ka-precious 10 na lang. So wala pa tayong budget. Bali, tagal pa naman ng pag sumahod na. St. Ives.
Ito mga kadulskis. Dating 27, no? Ito, bibili tayo nito. Sigurado magpapabili si Commander dito. Walang awat ha? Kuha tayo ng Walang isa. awat ha? Walang awat ha? Sigurado magpapabili to. Coconut. Ano kaya dito? So, siguro oatmeal. So mga kadulskis, may nakita tayo. Bibili tayo ng isa. Medyo mahal pero para kayo Commander naman. Sa St. Ives Day, nagre-request siya. Coconut and coffee spread. Ito muna. Papakita natin mamaya kung magustuhan ni Commander. So, 1 point na tayo mga kadulskis. Tuloy pa rin tayo. Ikot-ikot lang. A few moments later. Ayun oh. So ayan mga kadulskis, alis na tayo. Bilisan na natin. Hindi na tayo nagano sa mga ibang mga product nila sa mga kadulskis. Konti lang ang binili natin. So lagyan na natin kay Digong. So mamaya na mga kadulskis. So yung otame, ito yung mamili dito. Ano rin nabibigyan. Mamaya na mga kadulskis. Let's go.